When you just 1 million in the car. Good morning. Thank you so much sa pagtambay sa ating tahanan na nag-iisa kong magpunita sa mga kita-kita. Pwede. Kaya pa,
Hello, hello, mega, mega love shout out sa isang viewer. 1 million in the house. Thank you for being magkano po nabili mo nito? Pag dyan, saan mo ba dalawa? Pag ilaw ka na naman. Lion at hello, hello po. Shout out our idol. Hello, mega, mega love shout out sa kay Yayan, kay Leslie Kapal, from Cebu. Thank you for being. Kumusta dyan? Bakit walang profile picture yung ano yan? Count. Lagyan mo ng ano yung account mo. Profile picture yung profile picture. Pwede na. Mega, mega love shout out ko lang sa kay Bawag Ilok ng Cebu. Kumusta dyan? And Yayan kay Leslie Abanis. Mega, mega love shout out. Ano yung pwede mo naman pangit? Yun, mega, mega love shout out from Yayan kay Leslie Abanis from Cebu.
Hindi narinig yung ano yung sound. Kaya yung abalik ko yung ano mo yung account ko lang sa Facebook page. Lagyan para sa biligit yung account. Wow! You got me the love shout out 2 million in the house. Good morning. Bumibig tayo ng ano ng system kung paano magbumili tayo bago tayo lumabas para ligtas tayo sa pandemya. So, gagawin natin always mag-mask, then peaceful. Para di tayo magkakawalan. So, we got a shout out to the people in the house. Good morning. Mga talikod ko, pero mga labahan yan. Sila yung talikod, nakasampay. Nakaroon na yung trabaho ba? Paano yung tulungan? Yun ko nakaupo.
Tansya kayo. Tansyak yan. Sapat na. Wow, good life. Hindi kami galaw shout out sa good life. Hindi na kumabasa yung ano mo sa yung parang sa marami yung nabasa. Pwede nabasa. Pag-understand yung mabasa, yung mabasa. So, people, how, how, guys, kayo, kung paano kumain ng healthy food.
Can you go out there? 1,061.
daw dito sa labas. Dito din. Ang dami daw ang shoutout. Naisip lang po.